Karena ben ni Melody. Mayroon ni Dini, arantama tasin ka arantama sinaw na grabe lang. Oh my God, maragay. Amna ben ni Melody. Araway ni Yeni, arantama din nansin aran sinaw ni Dewi. Akan nga maragay rawan nawi. Araway ni Dabra aran sinaw Burma, arantama yaman mga Araway ni Stacy orang tagal din nansin oras sinaw ni Dewi. Okay, kain meragay. Kamna ben ni Melody. Araw nese, arang sinaw Betsy, arang tamang pusaw ang ay kain maragi. Kamna ben ni Melody. Araw ni Surya, araw tamang yaman, araw sinaw. Burma, ang ay kain marake. Karena ben ni Melody. Araw niya, araw sinaw. Para natulang para tunang American. Kamna ben ni Melody. Araw ngay ni Carla. Damel, James, sinaw, Marita, ang ay kan marake. Kamna ben ni Melody. Ngay araw ni Joanna, anan tanaw David, anan sinaw Tabitha, ang ay kain maragi. Kamna ben ni Melody. Ngay araw Joseph, arang sinaw Newi, arang tamaw nansin. Wala, ito na yung wala kinakay. Iya. Right. Kami
Mana Aceh nanti, nak bebu, anak ambil bebu, anak bebu, anak lagi ingat. Iya, atau right, kisah. Iya, tinggal dia. Iya, wah. Alright. Iya, lakukan.
Barangay. Iya.